Samantala mga idol, kauna-unahang voting center sa loob ng mall para sa BSKE 2026 inaasahan sa Dagupan City kasunod ng matagumpay na mall voting registration. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Tapos kapon, Abril 29 ang mall voters registration na isinagawa sa isang mall sa lungsod ng Dagupan na sinimulan noong Pebrero 2026 sa pangunguna ng Commission on Elections Dagupan. Ayon kay COMELEC Dagupan Supervisor Attorney Frank Sarmiento, naging epektibo ang paglalagay ng registration sa loob ng mall dahil mas napadali ang access para sa mga estudyante at mga kalapit na residente. Dagdag niya, nakatulong ito upang mas marami ang mahikayat na magparehistro sa mas komportabling lugar. Very accessible kasi itong location ng NEPO. Nandito ho yung mga eskwelahan, and then yung napansin namin, karamihan nang nandito, yung napupunta dito yung mga taga-Bunuan. So this is a very strategic place para isagawa yung mall registration. Bagamat nagtapos na ang mall-based registration, nailinaw ng opisyal na patuloy pa rin ang operasyon ng COMELEC Dagupan Office para sa mga nais magparehistro. Itinagda rin ang Mayo 18, 2026 bilang huling araw ng voters registration, kaya kahit ang mga kwalipikadong botante na wag nang magpahuli. Diyan po sa aming tanggapan, tatanggap po kami na magpaparehistro mula Tuesday hanggang Saturday kasi po tuwing Monday naka-work from home po ang COMELEC. Pero pagdating ho ng May 11 hanggang May 18, ililipat ho natin yung venue ng registration. Nandun ho kami sa Dagupan City Astrodome para makapag-accommodate ng mas malaking bilang na magpaparehistro, especially on the last week of registration. Samantala, inihanda na rin ang Dagupan City para sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections of PSKE 2026 kung saan inaasang magkakaroon ng kauna-unahang voting center sa loob ng isang mall sa lungsod. Ang una sa Region 1 bilang bahagi ng hakbang upang gawing mas mabilis, maginhawa at accessible ang proseso ng pagboto para sa publiko. Actually, isa sa preparation na ginagawa ng COMELEC is to assess lahat po ng mga existing voting centers natin. Now, dahil may mga voting centers tayo na very congested, so binabuti natin na pag-aralan yung mga ibang possible areas dito sa lungsod ng Dagupan para idagdag as voting center. So isa na nga po yung itong NEPO Mall, with the consent of the management, pumayag naman sila na magkaroon tayo ng voting center dito sa loob ng mall at magsisimula yan itong darating na November 2 barangay and SK election. Kung sakasakali, ito ho yung kauna-unahang mall voting dito sa buong Region 1. Sama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM